sila. So yan, picture naman muna baby. Ito yung first fight, yan. Yung dalawang yan. So okay, labas na natin yung mga kalaban niya. Ito medyo oldies talaga to. Oldies but goodies to. So ang prediction ko dito mga Ajay, no? So matatapos yung laban na to sa isang kagat lang. Sino makapauna makapatama. Ang laki din talaga nito. 0.5 no. Sobrang laki nito mga Ajay, oh. Tingnan nyo sa kamay natin to. Medyo old talaga siya pero sobrang laki. Yan. So ito yung pinakamalalaking gagamba na hawakan natin, no. Game na natin to. Kung may katabi kayo dyan, so kalabitin nyo na yung katabi nyo, no. Kung dito ba sila o dito sa isa na makulit na to. Yung makulit, yan. Kung dito o dito ba. So okay, game. Ini-stick ko na, no, para makita din natin kung paano maglaro yung mga gagamba. Medyo na-miss ko kasi maghawak nito. So pupwestuhin natin yung isa sa dulo. Okay, pag goods na, game. Sana mag-enjoy po kayo, sana bigay na magandang laban itong mga to. Paunahan ng kagat lang to. Okay, game. Uy, sa ilalim ng galing, sira ulo naman to. Sige, yan na kayo. Wala, hindi na pinapakawalan yung brown, no. Wasak yung malaki ata. Napusod to. Dapat pala may tela tayo dito. Mali tayo dun, walang tela. Isa pa. Napusod to. Napusod yung malaki. Dali nga, kunin natin to. Medyo mali yun, So, yun, dapat patungan to. Napusod yung malaki, Hindi ko alam kung kakayanin niya pa. Pero siya yung napatamaan doon. Ayan. Nag-crumbs na siya. Ang laki ng tamaan niya, mga ali. So, hindi ko alam kung kakayanin niya pa to. Hindi ko kakainin na ito, no, brown. Napakalaki. Napusod. Wala na. So ito mga ali, dead on the spot, no. So napusod siya. Paglaglag ng dalawang malaking gagamba, patay na to mga ali. Ayan, pusod talaga. Fatal, no. Nakita ko yun sa baba. So tignan natin kung mai-slow mo natin yun. Wala, patay talaga to. Hindi na natin pwedeng irampa pa to, no? So ito yung panalo. Yan. Pang-abot kasi sila sa baba, no? Ito hindi nahawakan ito. Ito naman nahuli talaga. So pause mga baby sandali. Ito. So binigay na lang natin mga Ajay, no? Kasi wala na to, patay na tong isa. Binigay ko na lang para kainin niya, no? Premium niya na yan. So lagyan natin sa kato. Bigyan na natin sa kanya yan. So okay, panalo tong brown. May isa pa tayo, medyo malaki-laking laban din. So sino yung mananalo, no? Sila yung pagpanggay natin sa sunod. So continuation mga Ajay, ito versus ito naman yung maglalaban. Ito medyo mahaba din to, no? Pero wala masyadong katawan. Mga old kasi to. Old tagi ng mga super namin, no? Super size, pero hindi na siya ganun ka-quality to, no? Kasi medyo matanda na to. So ito yung next spec nyan. So mamili na lang kayo kung saan kayo, no? So, sa tigre o dyan kayo sa payat. So okay, game. Pause mo muna, baby. Ano yun ang second fight natin. So kausapin nyo yung katabi nyo dyan kung saan kayo, no?
Kung napapansin nyo mga Aji, hawaan ko yung stick. Kahit may ruweda dito sa harapan ko, pwede ko ilagay, no? Wala lang, na-miss ko lang kasi maghahawak ng gagamba, no? Game natin to. Okay, game na agad. Sige. Game na. Ay pa. Wasak yung tigre mga Aji. Wasak yung tigre. Sige, pumapalag pa yung tigre, oh. Naunahan yung tigre sa likod, ah. Tigre pa rin tinamaan, no? Sige, sa resistensya magkakaalaman to. Kung sino kayo nakapatama pa rin yung ano, yung isa pa rin nakatama, no? Tinamaan sa tagiliran yung tigre, sa may gilid ng ulo. Pero tibay din ng tigre, oh. Hanggang dulo, hindi din siya nag-o-off. Mga old nagagamba to, 2 weeks namin nagagamba to. Aray, tigre pa rin tinamaan na naman. Nakapaganti din naman yung tigre pero tagiliran lang, no? Ito na, parang tatapusin yung tigre dito. Naghahanap ng malambot-lambot yung sa taas, no? Tingnan natin kung anong gagawin niya pa. Babalikan niya o tapos na sila. Tignan niyo yung dugo-dugo sa bibig nila, no? Grabe, oh. Yung sa taas, tignan niyo. Yung sa baba, tignan niyo din. Wasak pa rin itong pangil ng mga to. Buhay pa yung sa taas. Tignan natin kung buhay pa yung tigre. Pag naman sa YouTube rules to, no? Hindi na natin pwede tuloy ito. Mga ganito. Kasi tignan nyo kung gaano kabagal gumalaw. Yung tigre. Ito mga old na gagamba to, no? Ganyan yung performance ng mga old. Pero hindi kasi namin pang half fight to. Mga pang vlog lang to kasi malalaking gagamba, no? So tingnan nyo, ito medyo buhay pa. Pero ito wala na. Hindi ko na ipipilit na ibabalik ko pa sa stick, no? Hindi natin pipilit pa yan na paglabanin. Pero kung ako papipiliin dito sa panalo, dito tayo. Ito yung panalo kasi makakasampa pa sa stick to. Makakatamper pa, no? Ito, wala na to mga Aji. Hindi na to, yan, no? So, tignan nyo. Hindi na siya makakasampa sa stick. Yung isa naglalakad pa. So, declare natin na panalo tong isa. Ito. So, panalo to. Yun lang, no? So, sana nag-enjoy kayo. And kahit mga lumang gagamba to, sana nagbigay sila ng magandang performance na approve naman sa inyo mga Aji. So, next fight tayo, next fight. Pero ito, next video na to. So, pakita ko lang sa inyo, no? Bibigyan ko ng huling chance yung salmon kung kakayanin niya to. Naalala nyo to, yung sinaputan yung salmon na itim. Ito yung sumapot sa kanya. So, ngayon, paglalabanin natin sila ulit. Kung matalo tong salmon dito mga Aji, sa tingin ko mabibilutan siya. Pero kung matatalo niya tong tigre, mawawasak niya tong tigre mga Aji. Kasi medyo malaki din pangil na ito. Pero 8 Gs pa rin yung salmon. Pero game, bigyan natin ng huling chance sa yung salmon, no? Last chance ng salmon to. So, yun lang. Maraming salamat po.